inside the Fairways Resort. Asa? Alright, so this is our room. We have a very big bed, you know. Nice guy, you guys. And then din ako makita. No. It was nice. It's so nice. Huh? It's so nice. Huh? Dili dagan. Oh. Imar, aman. Oo. Grabe ko mga kauban kayo, turista kayo. Turista kayo. Oh. Industrial. Oh. Ala, Brianna lagi karon day. Diyan siyo. Init kayo magud. So mapugos gud pa ito og ano. Kalo. And then si Arya oh, ngay kasi yung kanila oh. Ari. Hi. Alright, nice. Oh, later na kayo na pa yung nag-ano, picture. Matsara? D-Mall po dito, ano? What's that? It was the third time today almost. Ooh. Ha? Ilis. Sa? Yung I so guapo or guapo. Follower. Please go yung water lobster. Oh my goodness. So yummy. $500.
nagkape do. Up. Alright, so data sa station. Saan yung station, may? Station 2. Station 2 sa D-Mall. Boracay. Yan. At kayo guys. Wapo kayong area. Ayan. Na sila uncle dia. Oo. Nindot. Lingaw. Init na kayo. Uy, di ba kayang kainit guys. Paggabi. So, bakle-bakle lang tadi ni sa ano, beach. Init kayo guys. Si Arya. Rooting energy. Ice cream. Sulod sa mitakuan. Kape may coffee shop kayo. The first door I saw the third door. Pinag-charge na siya. House brew. Nagbugnawa nami guys sa ano, grabe nga init din sa ano. Din sa mua sa Burab. Sulod sa midiri. Na-charge na siya. Naka-charge na kaday. Wala pa kaya. Ragadlok lagi na lagi wala pa kayo. 20% pa. Then ako mga order good ba? Yung si Daddy ba yung palit? Yeah. Ako kay 30 ka book na milkshakes dahil. Happy sila. They give you free. Kalas. Ganda. Pwede, giga naman tadi. Dara tagi. Ito, tagikan no? Ito. 아까 거기 이거네. 비빔밥이랑 이런 것도 있네. Nice ba? Feliz Hotel. Nice. I think here will be. But excuse me. Gawa si Manana di ka sa ano po ba? Oh, station 2 na din ka. Oo, sunod. Pwede ka po. Mingaw man ang iyang area. Oo. Doon na tayo mami ang ano? Doon na tayo mami. Sa dinner. Oo, dun na.
Pwede, nag-video ka. Yeah. Or dito sa may wheeling truck. Solo. Solo na mag-ipakyaw na magkaroon ng kuha ng shuttle. Uy, sleepy. No. Sleep sa? No. Sleep sa? No. Apoy kayo, init kayo. Gabi ka sulit palingaw, yung pag ilaglaag ba? So napaingon na balik sa hotel sa Fairways. Maulay sa kay Puerte, kainit. Gabi kainit. Yeah. Here. Mana? Beside. Beside the one? This one. Ah, okay.